3, 2, 1. Sangkay fordTv. Sana namang bagong umaga at bagong pag-asa para sa ating mga construction worker. At nandito na naman tayo sa site upang magbanat na naman ang buto. So samahan nyo na naman ako. Dito kami ngayon kasama kong labor at ayun ay nagsasaking kami ng haluin namin na buhangin. Ron. Maghahalo kami ngayon ng pang-balitada. Sikat. So, nagbibistay na sa Sangkay Ford ng buong ito. Sumawalilig pa ng balitada. Babalik. Halo kami.
So yun mga sangkay, may dumating tayong 50 bags na simento at ating i-discarga. Na. Sige, sige. Penting. Boleh. What's up, man? What's up, man? Sangkay Ford. Sangkay Ford. So ayan, mga kap. Guys, yung gamit ko nahiiti. Kailangan ko sila tingin. So guys, kailangan ko silang i-help pagkakot. So tingnan mo kung paano magbuhat, guys. Magbubuhat ako ng isang sakong simento. Tingin ka, guys, mga malakas. Ayan guys, so nabuhat ko yung isa. So ayan guys, nakita niyo naman kung gaano ako kalakas. Dito pa lang wala na kayong panaman sa dibig ko. Look guys, kita nyo agad guys kung uulitin ko para makita nyo kung gaano ako kalakas. Tingnan nyo ha guys. Guys, tingnan nyo ha kung paano malakas. So ayan guys, nakita nyo kung gaano ako kalakas. Pray no? Yeah. So guys, sumasakit yung tiyan ko. Huling kami simento. Medyo malayo yung nakatutan namin. Pero okay lang. 1 kilometro lang guys. So kailangan umubok dito guys. Saka makbang. Saka humakbang, tapos kailangan umubok ng konti.
Yun, napaka-basic lang. Ayan, paragpal namin. Ayan, pangalan niyan si Uno. So, time check mga sangkay, alauna na at tayo babalik ulit sa trabaho. So, kanina pala hindi ko na videohan yung pag diskarga namin ng semento kasi umulan dito. So, pasensya na, susunod na lang ulit. So, ngayon alauna ay back to work na tayo. So, mga kasangkay tapos lang natin ulit maghalo at punta natin sila sa taas. Dito sa first floor, dalawang mason. Dito tayo sa mga veterano. Veterano na seaman. Kakabit sila ng parlina. Uno. Ayan, nag-vlog din yan. Nag-vlog din yan si Uno. Oh. So guys, natapos na naman ang ating isang buong araw sa pagtatrabaho. So kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe sa aking munting channel sa fordTv. And that's it for now. So guys, bye. God
God bless and be safe sa ating lahat.